see, 'cause I think I do want you next to me. Buyer. Diba sabi ko na ang minimum, kahit hindi siya 1 kilo, is yung never full nga. Ikita. So, ayan. In Italy. Diba? Ayan. Good morning! Good morning. Ayan. First day of school after nung holiday na 2 weeks. After Easter. Ayan. Pasok na sila. Ihatid sila ni Jan kasi malamig. And maya-maya, alis kami ni Taking off. Holly. What's that? Say bye. Taking off. No, your hair's alright. Very ano siya sa kanyang buhok. Oh, see you. See you. Stop. Listen and... Learn. Okay. See you. See you, Dad. Alis kay Mama ni Holly. Hey, good morning, guys. Morning, guys. Ayan siya. Oh. Good morning. Morning, guys. Tell them where we going. I go in the mouth. Where you going? In the mouth. In the mount. Ayan. Palabas pa lang kami sa garage. Yung appointment ko. May appointment kasi ako sa aking nails. Kasi nagsitanggalan na sila kagabi. Eto lang ngayon. Eto. Oh, kakamadali ko. Kasi ano na sila. Minaitipan ko na lang sila eh. Then yung appointment ko is 9 o'clock. And then 8:50 na. So tinawagan ko. Sabi ko malilate ako. Kasi nga diba. Inasikaso ko yung mga bata. Kasi first day of school after nung Easter. So sabi ko, malilit sa mabuti, mabait naman sabi niya. Easter egg, sabi niya, okay lang, it's alright. Kasi kakabukas lang yata nila nung tumawag ako. Ha? Ayan. Dito ako magpapa-SNS. Ayan. Hello. Behave, okay? Uy, behave ikaw? Ayan, natanggal na. Pero yung kasi first time ko magpatanggal. Nagme-melt lang pala siya. Ayun oh, mayroon pong mga ganyan oh. Minelt niya lang yung fake nails tapos yung SNS. So yan yung itsura ng kuko ko oh. More than a month. Ano yan si Holly? Binigyan siya ng chocolate. Baba! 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 Huy! Shh. Say hi! Huy! Uy. Look. What you have? Choco. Binigyan siya ng choco. Oh no. Okay. Eat it. Eat it quick now, Papa. Yan. No. It's melting. Huh? On blue. You want blue? This one. Which one? Let me see. Blue. Blue. That. That one. Purple. Okay. We ask the lady, okay? Mommy will get the, Mommy wants yellow. Ask the lady. Ask what? Ask ko daw yung lady. Para sa nails mo? Okay, later. Huh? Huh? Not later. Wow. What color you want? Okay, you go with me. Okay, sit down. Oh, where you going, Baba? Nandun siya. Ayan. Pinapapili siya ng kulay. What color? Huh? What color is that? Huh? Pink. Good girl. Okay. Yung first time niya magpaganyan, sa Bali kami. So, ito yung second year. Wow! You're lucky. Mommy, move it for you. Run free and dive into the sky. Hear the You're happy? wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours. Okay, you have to wait to dry, okay? Okay? Wow. Careful. Okay, just put your hands there. Yes.
Let it dry, okay? Happy? What you gonna say to the lady? Oh, very good girl. Thank you, lady. Where's the boy? Huh? It's boy. Yeah, let it dry. Let it dry. Ayan, tapos na kami dito. Ayan na yung We're going in a Kmart. timer. Ayan, magbabayad lang kami. And ayan kay, you're hungry? Yeah. And behave siya. Hindi siya nagpasa-wipe kasi mayroon siyang, ayan. What color is this, Oli? Pink. Pink. What's this? Yellow. Mine is yellow, yes. And what's this? Yellow and then white. Yellow. That's white. Ah, alright. What's this? You like it? This what's this? I don't So yan, punta tayo ng Ma, I Kmart don't even need after toys. ko magbayad. I don't even need toys. Okay. Toys. Ganyan lang siya. Laro lang siya dun sa, sa chair. Iniikot niya lang hanggang matapos. Tapos, ano pang ginawa mo? Maraming chocolates. Nakatatlo siyang chocolates. Binigyan siya ng babae una. Then, habang ginagawa yung akin. Yes, Baba. Binigyan ulit siya ng dalawa after niya magpagawa nito. Right, Baba? Kasi sabi ng babae. Ano daw sabi ng babae? Behave daw si Holly. Good girl. Okay, I'm gonna pay na. Bayad na tayo. Nakita niya si Peppa. Ando na siya, oh. Wala tayong coins, Baba. Come on. This one. Look, Mama. Oh. Look, Peppa Pig. Yeah, Peppa Pig. $2. Wala tayo. Come on. Ah, meron sila. Pwedeng itap. Saan natin yan itatap? Pwede na palang Visa card. Ah, saan ba? Hanapin ko lang yung Ah, dito. Okay, you can. Wait, ha? Wait for mommy. Good morning. Card error. 7, 4, 5, 8, 11. Hello. Would you like to have a go? Go on, try it. This ride will accept Ayaw naman, transactions error daw. Ilang beses ko linagay. Ayaw! Ayaw, Baba! Ayaw! Hindi na-accept yung card ni Mami. Hindi ko alam kung bakit. Ayaw. Oh, gustong-gusto niya pa naman. Wala tayong pera, Baba. Ayaw i-accept yung card. Baka sira to. Ha? No, I don't think so. It's working, that one. We need a cash. We don't have cash. Come on. Come on. Come on, let's go. Come on. We don't have money. Come on. Okay, let's eat. Come on. Mag-lunch na lang kayo dito ni Holly sa may, sa food court. Baba, you want this? Hi. Can I have chicken? Crispy chicken, please? Yeah. And then, kebab? Yep. So one crispy. Gutom na raw siya. Yung akin, wala pa. Meron siyang sushi na chicken. Chicken. Okay. Nag-sanitizer na siya. Eat it, Baba, properly, ha? Nagutom yung nagpa-manicure. You eat this like this, Baba. You don't just eat the rice. You eat all together like this. No, you eat bite. You bite here. No, Baba. See? See, you have to eat the chicken. No, you have to eat like this. Like Kuya Sak. Here, like this. No, you eat the chicken. Kinukuha niya lang yung itim. Good? But you have to bite like this. Look at mommy. Yummy. Chicken and I did. Yeah. Ayan, naubos niya na yung chicken. Ayan na lang natira sa kanya. Yung akin wala pa rin. Finish. Ayan na yung kanya. Yung akin kararating lang. Ayan, oh. Ito yung akin. Yung kebab na lamb. Okay.
Yeah, wait. Ayan yung laman niya. pants. Now you what? I like that pants. Okay, wait. Kain muna kami. Yeah, it's hot. No, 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 no. Put it back. Come on. Okay. Okay, put it back. Come on. Ayaw yung umalis. Come on. Let's get to calls. Come on. Ayan, may hinahanap kasi ako sa Kmart. Wala yung gusto kong ano. Naghanap kasi ako yung organizer para dun sa kwarto ng mga bata. And si Holly gusto niyang kunin yung Elsa na paper bag. Meron na siya nun sabay. Come on. Nagagalit siya. Come on. Let's go. We go to calls first and then we go to Big W. Come on. So mamaya na lang nagtatampo yung bata, oh. Ay, what? You alright na, Baba? Yeah? Okay, come on. Nagtatampo siya. Dito kayo sa Coles kasi nung Friday ba yun? On Thursday, nag-grocery ako. Maling napi yung nabili ko kay Holly. Yung ano lang, yung regular, hindi yung pants. Ayan, kuha tayo niyan. Oops! Watch out! Hand on the wheel, got my pistons pumping, all 800 horses running. Oh baby, 125 in the middle of the night, got my Ayan, tapos na kami ni Holly sa Coles and ipakita ko sa i-try natin i-haul tong mga pinamili ko dito sa Coles. Kunti lang naman to. Eto, bumili ulit ako ng nappy pants kasi nung bumili ako, yung nakuha ko is yung regular lang na nappy. Yung ini-stick, ayaw yun ni Jan. Gusto niya ito yung pull-ups or nappy pants. So, ako na lang ang gumagamit nung pag ako nag-change kay Holly. And, bumili ako ng chicken kasi hindi na tayo magluluto pagdating sa bahay kasi mag-i-edit ako. Ano na yung, alauna na, 1:10 na yata. And then, ayan, may extra bag tayo, may sobra. And, bumili ako ng chocolate na Maltesers, tsaka Spider Choco Raspberry na Cadbury. Ayan, and yung mga bata malakas sa grapes, sa lahat ng fruits. So, bumili ulit ako ng grapes. Ayan. Kasi paubos na yun. Then, bumili ako ng etong gloves. Yung binili ko lang is yung Coles brand kasi yung Ansel na brand, makapal siya. So, parang feeling ko hindi ko nalilinis masyado yung gusto kong linisan. Eto, manipis lang. So, parang okay, parang may protection ka lang talaga sa kamay. So, ayan, bumili ako ng 3. And then, bumili ako na green apples. Ayan. Kasi back to school lang yung mga bata kanina. So, mayroon pang mga fruits doon. Kaso sa Friday, alis kami. Punta kami ng Adelaide. So, next grocery ko sa Tuesday pa. So, para sa Monday, meron na sila babaunin. And bumili ulit ako ng, ayan, Yakult. 2 pack. So, 20 pieces na to. Malakas sila sa Yakult. And, Smiley Fritz. Smiley Fritz si Holly. Inaantok na yun kasi ang aga namin dito, diba? Mga 9 yata kayo umalis. Tapos ito yung partner doon sa chicken. Bumili ako ng classic na salad potato tapos coleslaw. So ayan. Wala na itong laman. Wala na itong laman. Ibalik natin ito dito. So ayan. And then bumili rin ako ng, diba? Pinahirapan ko talaga yung sarili ko kasi alam ko hindi ko na ito ma-i-haul sa inyo. And bumili ako nito. Ito masarap to, oh. Ayan, masarap to. Yung forest berries. Bumili ulit ako kasi paubos na yun. And ito yung shape. Para nga sa Monday, meron na silang mabunot. Kasi Tuesday pa ako mag-grocery. So, diba, balik to school sila nga yung Tuesday after nga nung Easter. 2 weeks vacation nila. Ito yung regular. Si Jan gusto niya to. Regular cornflakes. Sa akin, ito. Kami ng mga, ni Kuya TJ. Gusto to ni Kuya TJ. And binilang ko si Jan ng Vegemite, cheesy Vegemite scroll. Ayan. Masarap to. Coles nga. Coles to. Yung binibili ko yung sa Baker's Delight. Pero hindi ako pupunta sa Baker's Delight. Kasi sa Tuesday pa ako pupunta doon. Kasi yun talaga yung ating grocery. So, kumuha lang ako ng mga kulang na alam ko paubos na. And, eto yung toilet papers. And, yan, yun lang.
Yun na yung ating, munting haul dito sa car. And punta tayo sa marketplace doon sa Big W kung saan nandun yung Michael Hill. Kasi kukunin ko na yung aking necklace. Kasi pinagawa ko yung necklace ko. Kasi buhol-buhol yun eh. Sa Bali pa yun na buhol-buhol. Tapos ngayon ko lang makukuha. Si Holly, ayan no. Pagod na siya. Baba. Natutulog na siya. So doon na lang ulit tayo magkita sa marketplace or Big W. Ayan, di ko na kayo sinama sa diyan sa, dito na tayo sa yeah, drive na daw. Dito tayo sa my marketplace. So, hindi ko na kayo sinama kasi mabilis lang naman ako. Hala, ano nangyari? Hala, wait lang. So, di ko na kayo nga sinama kasi kinuha ko lang talaga to. Ito yung Michael Hill na kwintas. Pina-repair ko, hindi repair, ano tawag nan? Pinaditanggal ko kasi nga nabuhol-buhol siya, 'di ba? Ayun oh. Linagay nila sa magandang box tapos paper bag ulit. Dalawa siya. Oh. Ayan, dalawa. Parang bumili ulit tayo ng bago pero hindi. No, this is mine. Ipakita ko lang sa inyo. So, eto siya. So, ayan, naka-ribbon-ribbon pa siya. That's mine, Mom. No, it's not yours. It's mine. Ipakita ko lang sa kanila. Eto yung kwintas. O, nasaan na? Ito yung flat. Nakikita nyo na to sa akin lagi. Kasi hindi ko na siya na, ayan, malulobat na tayo. Hindi ko na siya nasusot kasi nga, buhol-buhol siya dun sa isa. Kasi pinagsabay ko silang isuot. So, ayan yung isa. Yeah, wait, baba. Ito yung pangalawa. Maganda yung pagka-pinackage. At saka hindi ako nagbayad. Ayan, oh. Ayan, pinagsasabay ko kasi sila. Ito kasi mahaba. Tapos, ayan. May para siyang, ayan, yung pendant niya, mahaba ba. Ayan. So, yan. Pauwi na kami. Here, oh. Nakita mo na to kanina. Yan, necklace. Very good. So, ayan, maganda yung pagkapak. So, hindi na nila ako pinabayad kasi parang nag-sign up yata ako for 3 years. 3 years na $40 yun ata. Or $25. For 3 years na na kung anong mangyari sa kwintas. So worth it talaga kasi pangalawa ko na tong pa-repair sa kanila. Yung dati, eto, hindi pa siya 1 taon, naputol ko siya. Pinalitan nila, hindi nila ako pinabayad. So kaya worth it yung parang mag-sign up ka for yun nga, pag gusto mo magpa-repair, $25 or $40. So yun yung advantage yung pag kasi maninipis yung nila yung gold kasi ito pero lang naman siguro 14K. So ayan, uwi na kami ni Holly. Say see you na, Papa. See ya, guys. Say see you, guys. Say see ya, guys. Sige. Bye-bye, tita. Mahal kita. Okay, thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Ipakita ko muna sa inyo. Hindi ko yata napakita sa inyo. Di ba yellow yung pinalagay ko? And then, ayan, hindi siya yung white. Para siyang may crack-crack na hindi nyo makita eh. Para siyang, hindi siya yung white na white. Basta parang mayroon siyang, hindi ko ma-explain. Parang crack. Ewan ko kung ang tawag dyan. Basta ayan. And then, hindi nila masyadong lininis yung ilalim. Kasi diba, nung bago nila pinalitan na SNS, pinababad nila ito sa something na para mag-melt yung dati mong SNS. And then, pumasok sila dyan sa aking kuko. Ayan, hindi nila lininis. Tapos, hindi ko yan matanggal kasi matigas. Yung parang, alam mo yun, yung parang makapal na colorless na dumikit yan sa ilalim. Yan yung nangyari. So, hindi siya masyadong ganun kalinis. Hindi tulad sa sa Adelaide, yung green. Sobrang linis nun. Pero okay naman. Yun lang naman. Siguro matanggal ko to ng aceton. Try natin. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Say, see you on our next vlog, Baba. Next one. Bye! Hindi ko kayo matanggal kasi nakakabit na kayo dito sa ano ba tawag dito? Ewan ko, basta dito sa salamin ng front ng car. So, nakakabit na kayo dyan. So, bye! Thank you! Hi guys, airport card. Jovelyn Jovelyn Uson. Uson. Annalisa Annalisa Lasquetas. Lasquetas. Jasmine Jasmine De La Cruz. De La Cruz. Mark Mark Ryan Jake Ryan Jake Bungat.
Bungan. Don't forget to write hashtag Training Kids for Asia. Bye! Good morning, guys! Good morning! Yan. Nagda-drive na kami. Tapos na kami mag-lunch. Ano na sila? Yan. Excited! You're excited! Yeah, I'm excited. Si Rach gusto niya mag-self-check-out. Si Katya niya, si Mira yung kaligayahan ni Rach, oh. So, Dice, tell me who you see, 'cause